para sa maligasgas, malibag, maitim na singit, heto ang simple at pwede nating gawin. 1 tablespoon salt at 2 tablespoon brown na asukal, kahit white sugar po pwede nating ilagay, na nagbibigay exfoliate moisture lalo sa ating mga kutis. At maganda rin talaga ang benefits nito lalo sa ating balat, at naglagay ako ng 1 teaspoon turmeric powder. Madalas hindi natin napapansin ang turmeric, pero napakaganda nito para sa balat, na nagbibigay puti at kinis, nagbibigay brightening. At dito sa mga kombinasyon na ating mga pinagsama, hinalo ko nga itong mabuti, perfect gamitin at tamang-tama para sa balat. At 2 tablespoon ng coconut oil na siyang magbabalance, nagbibigay moisture sa balat. Madalas ka bang mag-worry, lalo sa maitim o maligasgas na balat gaya ng malalibag? At nakakabawas din naman talaga ng confident. At dito nga po sa ating ginawa, makakatulong magbigay pusyaw lalo sa kutis at nagbibigay lambot, hindi rin talaga basta magdadry. Dahil mas gugustuhin natin ang malambot na balat na hindi mangkaputian pero alis pati libag. Sa texture at balance pa lang nito, perfect gamitin at napakaganda ng benefits lalo sa kutis. Napakasimple pang scrub sa balat na nagbibigay lightening, malambot, makinis at nagbibigay cleanse. At dahan-dahan nga lang tong i-massage sa ating balat, kahit bago tayo maligo pwede natin tong i-relax, na nagbibigay malambot, makinis, maputi sa ating mga kutis. Thanks for watching, guys!